Walang duda na si Monkey D. Dragon ang ilan sa mga pinakamisteryosong individual sa mundo ng One Piece. Wala din tayong nalalaman sa kung ano ang history ni Monkey D. Dragon. At ang alam lang natin ay anak siya ng Marine Hero na si Garp. At anak niya naman ang future Pirate King na si Monkey D. Luffy. Si Monkey D. Dragon ay ang pinuno ng kilusang rebolusyonaryo laban sa world government. At walang duda na ang kilusang pinamumunuan ni Dragon ang pinakakinakasuklaman ng world government, dahil ang kilusang ito ay layuning ilabas at ipakita ang maruming bahagi ng world government sa katauhan ng world nobles o celestial dragons. Bilang pinuno ng isang malaking organisasyon, si Monkey D. Dragon ay siguradong mayroong taglay na pambihirang lakas sa pakikipaglaban. Dahil hindi niya magagawang makapagkumbinsi ng mga malalakas na kasamahan kung siya mismo ay hindi niya magawang ipagtanggol ang kanyang sarili. Kaya maaaring ang kapangyarihan ni Dragon ang dahilan kung bakit siya pinagkakatiwalaan ng kanyang mga kasamahan. At maliban sa lakas, si Dragon ay mayroon ding taglay na likas na talino, kaya nagawa niyang pamunuan ng maayos at paganahin ng magaan ang isang napakalaking kilusan. Ang kilos at galaw ng Revolutionary Army ay nakabase kay Dragon, kaya hindi maitatanggi ang taglay niyang katalinuhan. Dahil sa mga impormasyon na nalaman natin, naging Marine Hero si Garp dahil sa paglaban sa pinakatanyag na pirata sa panahong yun. At yun nga si Rox D. Zebek at ang crew nito. Kaya walang duda na malakas si Garp, kaya ang magkaroon ng anak na isa ding halimaw sa lakas ay hindi na nakakagulat. Idagdag pa natin ang gampanin nila bilang tagapagdala sa inisyal na D, na sinasabing natural na malalakas at direktang kalaban ng mga gods. World's Worst Criminal, yan ang ibinansag kay Monkey D. Dragon ng World Government. At base pa lang sa nickname na ito, ay makaiiwan talaga ito ng ekspresyon sa kahit na sino na si Monkey D. Dragon nga ay isang halimaw sa lakas. Pero ano nga ba ang kapangyarihan ni Monkey D. Dragon? Pero bago yan, ay balikan muna natin ang mga kaganapan, na nagpapakita ng kaunting ideya patungkol sa kung anuman ang kakayahan ng misteryosong si Monkey D. Dragon. Kung matatandaan natin sa Logtown, noong aatakihin na ni Smoker si Luffy, ay madali itong nahawakan ni Dragon. At hindi na din nakapalagpa si Smoker kay Dragon, dahil sa bigla na lang lumakas ang hangin at halos lahat ng nandoon ay nalipad. Sa Goa Kingdom naman, noong dumating si Dragon ay madaling naapula ang apoy sa pamamagitan ng isang napakalakas na hangin. At ang hangin nga na yun ang nagligtas sa mamamayan ng Goa Kingdom. At dahil sa parehong kaganapan, at nandoon si Monkey D. Dragon. At alam na din naman natin ang kapangyarihan ng iba pang Revolutionary Army. Kaya masasabi natin na ang kapangyarihang ito ay kay Monkey D. Dragon. At nga pala mga boss, may iba pang kaganapan na maaaring tumutukoy sa kapangyarihan ni Dragon. Dahil kung matatandaan natin, ang kidlat na sumagip kay Luffy noong papatayin na sana siya ni Buggy. Ang kidlat na ito ay masasabi natin na hindi ito nagkataon lang. Ibig sabihin, maaaring inoobserbahan lang ni Dragon ang pangyayari, at ang kidlat nga na ito ay galing sa kanya. At yung kasunod naman ito, ay noong nalulunod si Sabo, at sinagip siya ni Dragon. Dito ipinakita sa atin na nung pagbalik niya sa kanyang barko ay biglang may hangin na naman ang ipinakita. At para bang nakalutang si Dragon nung bumalik siya. At ngayon, mula sa mga kaganapang yan, masasabi natin na ang pinaka-ideya ng kapangyarihan ni Monkey D. Dragon, ay nagmula nga sa hangin at kidlat, at syempre, hindi mawawala ang haki. Dahil halos lahat ng malalakas na karakter ay nagtataglay ng haki. Maraming nagsasabi na si Dragon ay nakakain ng Wind Logia Devil Fruit. At maaari din naman talaga na totoo ito, pero hindi yan ang focus ng ating theory ngayon. Dahil sa mayroon tayong ibang theory patungkol sa totoong kapangyarihan ni Monkey D. Dragon. Si Dragon ay maaaring nakakain ng isang mythical Zoan na Devil Fruit. At ito nga ang Aztec God, na Quetzalcoatl. Ang Quetzalcoatl ay isang serpent god, na mayroong pakpak na nagmula sa paniniwala ng mga Aztec people. Ang nilalang na ito, ay sinasabing maraming gampanin sa kanyang mga mamamayan. Isa na dyan ang pagpalago ng mga pananim na pagkain, na nagbibigay ng masaganang anihan ng mga magsasaka.
At ayon sa mga Aztec people, ang god na ito ang pumuprotekta sa kanila, na katulad ng pagprotekta ni Monkey D. Dragon sa mga mamamayan sa One Piece. Ang Quetzalcoatl ay ang god of the wind, ibig sabihin, ang god na ito ay malaya niyang nakokontrol ang direksyon ng hangin. At kaya niya din gumawa ng mapaminsalang hangin, na nagagawang sumira ng mga bagay-bagay, at magdala ng kalamidad. At idagdag pa natin ito, dahil paminsan-minsan din ginagamit ng nilalang na ito ang kanyang pambihirang pisikal na lakas, pati ang pagkontrol nito sa mga elemental na kapangyarihan katulad ng apoy at kidlat. Kaya ngayon masasabi natin, na wala itong pinagkaiba sa kakayanan ni Monkey D. Dragon sa One Piece, na may kakayanan nga kumontrol ng hangin. Ang Quetzalcoatl o ang The Feathered Serpent, ay ang isa sa mga pangunahing deity ng Mexican pantheon. Ayon sa description, ang nilalang na ito ay kinokonsidera din ng mga eksperto, o yung mga nag-aral sa history, o ni Kuya Kim bilang isang dragon na may ibang pagkakalarawan. At hindi katulad ng Western Dragon, particular na ng Japanese Dragon. Ayon sa mga Aztec, ang human form ng god na ito ay nakasuot daw ng conical hat. Si Monkey D. Dragon ay hindi natin nakitaan nito, pero masasabi kong kahugis nito ang hood na nakatakip sa mukha ni Monkey D. Dragon. At maliban pa dyan, kilala din ang god na ito sa pagkukunwari at panlilinlang. At ayon sa mga Aztec people, ang kanyang kilos ay mahirap mahulaan. Sinasabi din na ang mga plano ng Quetzalcoatl sa mundo ay madalas hindi natutupad at nangyayari. Pero ang kanyang mga ginagawa ay nagiiwan ng malaking impact, o nagiiwan ito ng malaking epekto sa mga tao. At ito ang bagay na maaari nating makita sa future ng One Piece. Maaring hindi nga sumang-ayon ang kapalaran kay Monkey D. Dragon, pero siguradong magiiwan siya ng marami at malaking aral sa mundo, katulad ng Quetzalcoatl. At nga pala mga boss, may isa pa tayong clue patungkol sa tato ni Monkey D. Dragon. Dahil kung matatandaan natin, wala pa siyang tato nito noong execution ni Roger. Pero noong nakita natin siya ulit ay meron ng marka sa kanyang muka. Ibig sabihin, maaari nating sabihin na nagmula ito sa kanyang devil fruit, dahil parehong-pareho ito sa mga marking at tato ng mga Aztec people. At nga pala mga boss, theory lang po ito, kaya malabong mangyari at pwedeng mangyari. At ano po yung masasabi nyo sa video natin? Bali pag-usapan na lang po natin ito sa comment section. Kung nagustuhan mo naman yung video na ito, huwag mo nang kalimutang i-like at i-share yung video dahil malaking tulong na nga para sa akin yan. At bago tayo magtapos, shoutout po sa inyong lahat na sila.